you for clicking to my video. Marie here. So, as you can see by the title, ito ay isang Tagalog tutorial! Yay! So, ayun nga, as marami sa inyo, if you don't know, I'm a Filipina that is based in SF. But, ayun nga, sana, nagustuhan niyo tong video na to. And, kung di pa kayo nakaka-subscribe, please do so. Please do click this button right here para maging friends tayo. And, yeah, kung gusto niyo malaman kung paano ko to ginawa, please keep on watching. Okay, so let's do this. Mag-start tayo sa eyeshadow natin. So, ang una kong gagawin is maglagay ng concealer sa ating eyes para dumikit yung ating eyeshadow. Okay, parang nadamihan ko siya. So, ilagay na natin siya sa ilalim ng mata. Okay. Siguro ganyan na lang tayo lumabas, ladies. Pero yung seryoso, bakit na namin nilagay? Okay. Anyways, so, ayan na nga. Mag-eyeshadow muna tayo. Since, hindi ko sure kung gusto ko ng normal face. I mean, like, kung easy, light makeup lang ba? Or magpo-full face. Pero, tignan na lang natin. We'll see how it goes. Okay. Sige. So, umpisahan natin dito sa Sleek Makeup. Ito yung Sleek Makeup. And this one is from Beautiful Sin. So, ito na nga. Makeup. And, ito yung mga shades. So, siguro, gawin nating pink and red na lang. Para, kunwari, fresh-freshan lang tayo. Okay. So, ang gagamitin ko is fingers ko na lang. So, ang unahin ko, itong brown shade na to. So, I'm just putting it all over my eyelids or sa buong eyelids ko. Ayan. So, ikalat nyo lang siya dyan. O, hanggang sa lumagpas kayo. Kalat-kalat lang. Okay. Tapos, kukunin ko or gagamitin ko itong light pink shade na to. Ganun din, buong eyelid. Kahit ilagpas siya dito sa inner corner. Kasi, wala lang. Wala na lang siyang ilagpas sa inner corner. So, ayan na nga. Mas madaling mag-tutorial pag Tagalog, no? Parang nahihirapan ako mag-English. Kasi naman, ang hirap mag-English, girls. Okay. Tapos, ang gagawin natin ay kukuha tayo ng brush. So, ang brush na gagamitin ko ay ito. Ang gagawin natin ay kukuha tayo netong red shade na to. To. And, ilalagay lang natin siya dito sa gitna ng eyes natin. So, sa gitna lang para may pink pa rin yung dun sa gilid. Tapos, kahit ilagpas nyo siya dito, since wala naman akong line sa mata talaga. Kunyari, yan yung crease ko. Yan. Yan yung crease. So, ayan na nga. Pagtapos mo ilagay yan sa gitna, ilagay mo naman siya dito sa ilalim. Para lang mas buo lang yung itsura ng makeup mo. Okay. Tapos, gagamitin ko naman na palette itong Wet n Wild. Ito na the basic peach nila. At, pupunta tayo or gagamitin naman natin is ibang brush. So, dual-ended na naman tong brush na to. Galing to dun sa hard candy na palette. So, ang gagawin ko is, kukunin ko tong transition shade na to.
So, medyo parang brownish-orange yung kulay niya. And, I'm just gonna, tapos ilalagay ko lang siya dito sa crease area. Sa ibabaw. Yan, sa ibabaw lang. Ayan. Ganyan. Tapos, sa ilalim. Okay. Tapos yan, kukuha kayo ng blending brush. So, ang gagawin ko lang is kukuha ko ng medyo matabang blending brush. So, ito yung gagamitin ko. Tapos, ikakalat ko lang siya. I-blend-blend ko lang siya ng ganyan. Hanggang sa mag-blend lang yung itsura niya. So, ayan. Ka-blend ka na. So, ang nangyari, nawala yung pink dito sa gilid, di ba? So, babalik ka dito ulit sa slick palette. Babalikan mo itong slick palette. And, ilalagay mo lang rin siya ulit doon sa gilid. Sa gilid lang. Yan. Gilid, gilid. Tapos, kukunin mo ulit yung red na color. So, ito yon. Tapos, ilalagay mo ulit siya sa gitna. Para lang may effect. Oh, diba? So, ayan na nga. Tapos, i-blend mo ulit siya para lang mas luminis lalo yung eyeshadow. Okay. Okay. So, ayan na. Blend, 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 guys. Okay, so pagtapos mo na ng blend, pupunta na tayo sa concealer. So, ang gagawin ko is foundation. So, ang gagamitin kong foundation ngayon is itong Wet n Wild Mega Cushion Foundation Puff Beige yung shade ko. Tapos, ang gagamitin ko is yung sponge. So, ito yung sponge. Press mo lang yung powder, tapos go ka na sa foundation. O, diba? Para at least kahit kalat yung eyeshadow mo, malilinis mo siya. Kaya, last step mo is foundation. Bago or after nung eyeshadow. Okay. Tapos, sa kilay, ang gagamitin ko ay itong e.l.f. na shade na light. So, ang gagamitin ko ay isang angled brush. So, ang ginagawa ko is, nisiswirl or ginaganyan ko lang yan, tsaka ito ng sabay. Swirl, swirl, swirl. Anong Tagalog ng swirl, guys? Ikot-ikot. Okay, tapos ilaline ko lang siya. Or isi-shape ko siya ng ganyan. So, depende kung paano nyo gusto yung kilay ninyo. Kung makapal, edi kapalan nyo, guys. Go lang ng go. Tapos, yan. Kulayan nyo lang siya. Tapos, pagka gusto nyo pa, pwede nyo naman dagdagan. Diba? Mas okay na yung kulang kaysa yung sumobra. Kasi ayaw natin ng nag-erase-erase pa tayo. Kasi, sayang ang effort at ang time natin. Kailangan, huwag masyadong extra sa buhay. Okay? Pag masyadong extra tayo, mahirap na.
Kailangan yung sakto lang. Okay, so, tapos na yung kilay natin. Ang gagawin ko naman ay kukuha ako ng brow gel or ng spoolie. Kuha tayo ng spoolie. Tapos ayusin lang natin yung eyebrows natin. Tapos mayroon akong guhit dyan. Dahil yan sa eyeshadow. Okay. Ako kasi gusto ko yung shade ko muna bago ko isi-spoolie. Yung iba, spoolie muna bago shade. So, depende yan sa kung anong gusto natin or gusto nyo. Tapos niyan, tapos na tayo, mag-eyeliner naman tayo. So, ang gagamitin kong eyeliner ay Pixie pen. So, Pixie pen, this is in there, I think, black? Yeah. I don't know. Pero ayan nga, black siya. Noir ata ang pangalan nito. Noir or something like that. So, ayan na nga. Tapos, ilaline lang natin yung mata natin. Ang ganyan. Kung gusto nyo nang i-cut eye or mag-liquid liner kayo, go. Pero ako gusto ko yung ganito lang. Sa look na to. Para mas simple lang ba? Mukha lang siyang natural. Natural. Pero, kumikinang ang ating mata. Natural. Woo! Okay. So, ayan na nga. Oh, diba? Tapos, lalagyan niyo lang ng konting linya dito. Yan. Okay? Pagkatapos niyan, i-blend nyo na siya. Kasi, ayaw natin ng harsh masyado. Yan. So, kung gusto niyo, pwede niyo siyang i-wing ng ganyan. Ganyan. Para mas, ano yung effect niya, mas mahaba yung mata. So, nakita niyo yung pagkakaiba. Mas mabahaba yung mata niya pag medyo ni-wing nyo. Okay. So, tapos na tayo sa eyeliner. Ayoko mag-mascara kasi wala lang. Gusto ko lang siyang ganyan. Parang mas mabait lang tignan. So, pagtapos yan, mag-bronzer na tayo or magko-contour. So, ang gagamitin kong contour ay itong e.l.f. na Fiji. Fiji ang color niya. So, this is ito yung duo nila ng e.l.f. So, kukuha lang ako ng angled brush. Tapos, i-contour na natin ang ating face. Kaya ayoko muna siyang iset ng powder kanina para dumikit. Since naka-foundation, yung powder blush natin, didikit siya sa mukha natin. Kaya, hindi ako muna nag-powder foundation. Well, yun lang yung observation ko. Pero, not sure kung ganun din yung skin nyo. But sa akin, parang mas dumidikit yung mga product pagka medyo basa. So, kung nilagay ko ng powder kanina, matatakpan yung foundation. So, mas hindi makakapit yung bronzer and yung blush ko. Since, ang powder product or yung powdered base siya, mas madali siya mabura. So, compared sa, cream, tsaka sa wet. Ayun. So, contour, tapos lightly contour natin yung ating ilong. Kasi, wala lang. Pwede din namang hindi natin i-contour yan. Kaso, bilis lang naman eh. So, ayan. Okay? Contour na. Tapos, blush. So, blush. So, gagawin ko is, ikakalat ko siya.
hanggang sa nose. Alam naman na natin to kung bakit. Para lang mukhang sunburned. Mas fresh lang tayo tignan. O, diba? Mas kumapit yung blush. Konti lang yung kailangan mo. Okay. So, pagkatapos niyan, mag-highlight na tayo. Ang highlight na gagamitin ko ay ito, Master Chrome Highlighter ng Maybelline. Ito yung Molten Gold. So, kukuha lang tayo ng fan brush. So, fan brush and just highlight. Oh, ayan. Pakak na pakak. Oh, ang dami na namang mga lumilipad-lipad. So, ayan na. Ayan na, girls. And then, tsaka tayo magpa-powder. So, ang powder na gagamitin ko ay itong Rimmel as usual. Dahil mahal ko tong Rimmel na to. Okay, so, just use a regular brush and put it here. Dun sa walang contour. Ayan, ganyan. Sa noo. Tapos dito. Ayan. Ganyan lang. Para fresh lang. Tingnan. Tapos, ayan. Okay. Hanggang sa leg. Okay. And, tapos na tayo, guys. Lipstick na lang. So, ang lips na gagamitin ko ay gusto ko ng red lipstick. Feeling ko mag-red lipstick ngayon. Kahit pink na yung mata natin. Red lipstick pa din. Okay, so ang panglaline ko sa lips ko ay itong ColourPop pencil. So, this is, I think, in their shade Dahlia. Somewhere. Something like that. Dahlia. I don't know if you can see, but ito siya. Ganyan ang itsura niya. So, makalat na siya kasi nga hindi ko siya masyadong ginagamit. So, ilaline lang natin yung lips natin. Yan. Tapos, pagtaas natin na lining ang lips natin, kukuha tayo ng red lipstick. So, ito ay from ColourPop ulit. Dito naman ay LAX. Sobrang ganda ng red lipstick na to. Para siyang actually vampire red. Hindi siya talagang red na red. And there you have it, guys! This is our final look. So, ito ang itsura ko ngayon. And there you have it, guys. This is my final look. I hope you guys enjoy watching this tutorial. If you want to request any certain looks, please do comment down below. Like this video if you like this kinds of video as well. And yeah, don't forget to subscribe to my channel. And I'll see you next time. Bye!